Broadcasting region-wide. This is BBS. Bicol Broadcasting Systems Incorporated, DWLV, 91.9 MHz. Your news and music stations. BBS. Basta Barreta, sigurado. Magandang umaga po sa inyong lahat at magandang umaga sa buong probinsya ng Camarines Sur. Magandang umaga po dito sa lungsod ng Naga. Magandang umaga, Bicolandia. Magandang umaga po sa lahat na ngayon ay nakaantabay na, nakikinig na sa kani-kanilang radyo. At ang iba ay nakaantabay na rin sa Facebook sapagkat tayo po ay live sa Facebook. Magandang umaga po sa inyong lahat, lalo na po sa mga masusugid na tagapakinig ng Biyaya sa Pagkaaga. Ngayon po, kayo ay nakikinig ngayon sa Biyaya sa Pagkaaga. Ako po si Pastor Luis Bolaños. At sa technical side ay Sir Stephen Pavis. Sa loob po ng kalahating oras, ako po ang inyong maririnig sa radyo at mapapanood live sa Facebook. Magandang umaga po sa inyong lahat, sa lahat ng inaabot ng tinig na ito, ng istasyong ito. Magandang umaga sa ating mga kaibigan dyan sa Katagalugan. Magandang umaga, Luzon, Visayas, Mindanao. At sa lahat ng inaabot ng istasyong ito ng DWLV 91.9 FM. Ngayon pong umaga, muli po, maraming salamat po sa Panginoong Diyos sa isang panibagong araw sa buhay natin sapagkat tayo po ay nagising pa. No? Maraming salamat sa Panginoong Diyos dahil sa buong magdamag, tayo ay kanyang iningatan. Tayo ay ngayong umaga, ngayong araw ay muli pong pinagkalooban ng Panginoong Diyos ng pagkakataong magamit pa ang ating hiram na buhay. Magamit sa tamang paggamit nito. Sa ngayong umaga po, sa ating pagpapatuloy, tayo po ay muli pong magbabasa ng bahagi sa banal na kasulatan at ito ay ating pag-aaralan upang ito ay maging gabay ng ating pamumuhay sa buong maghapon. Magandang umaga po kay Sir Luis R. San Jose Jr. Magandang umaga din po kay Ma'am Lourdes Garrido. Sa ngalan po ng Alliance of Ministries of Metro Naga Incorporated, ako po muli ang inyong maririnig ngayon. Ako po si Pastor Luis Bolaños. Sige po, sa ating pagpapatuloy ay babasahin ko po ang isang bahagi sa banal na kasulatan at dito po manggagaling ang ating pag-aaralan. Pangalawang Pedro, Kabanatang 3, Talatang 10 hanggang 11. Ganito po ang nasusulat. Ngunit ang araw ng Panginoon ay darating tulad ng isang magnanakaw. Sa araw na iyon, ang kalangitan ay biglang mawawala kasabay ng isang malakas na ugong. Matutupok ang araw, buwan at mga bituin. Ang mundo at ang lahat ng mga bagay na naririto ay mawawala. At dahil ganito ang magiging wakas ng lahat ng bagay, mamuhay kayo ng may kabanalan at sikapin ninyong maging makadiyos. Tayo po'y manalangin muna. Ama namin Diyos na nasa langit, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa mga sandaling ito muli po kaming nagpapasalamat na kami ay muli mong pinagkalooban pa ng buhay.
Maraming salamat sa aming hininga, sa aming lakas. Salamat din na sa buong maghapon, muli po naming maipagagamit sa iyo ang aming buhay. Salamat po sa mga oras na ito, samantalang kami ay nakikinig, nag-aaral ng banal mong salita. Ang lahat po ng nakikinig ngayon at nanonood ngayon, bigyan po ninyo sila ng kapahayagan upang maunawaan po nila ang aming sama-samang pag-aaralan ngayong pong umaga. Purihin ka amang Diyos sa pangalan ng aming Panginoong Hesukristo. Amen. Magandang umaga din po kay Ma'am Eva Agrigado. Muli po magandang umaga kay Ma'am Lourdes Garrido. At ngayon pong umaga mula po dito sa bahagi po ng banal na kasulatan na sulat ni San Pedro, kabanatang 3:10-11. Ito po ay nagpapaalala sa atin na kung paano ang Panginoong Jesucristo ay unang dumating dito sa mundo sa pamamagitan ng pagkakatawang tao. Ang Panginoong Jesucristo po ay nangako din po na siya ay muling babalik. Pagkatapos na siya ay umakyat sa langit, ang Panginoong Jesucristo ay nangako na siya ay muling babalik. Kaya nga lang, hindi nga po natin alam kung kailan. Wala pong tiyak na taon, walang tiyak na buwan, walang tiyak na araw o petsa. Kaya nga po, hindi tayo dapat naniniwala at hindi dapat nagpapaloko sa mga napapanood natin sa YouTube na nagsasabi na ganitong taon, ganitong buwan, ganitong araw, babalik ang Panginoong Jesucristo. Wala pong nakakaalam, ano po? Kaya mahalaga na nalalaman po natin ang totoong nakasulat sa banal na kasulatan. Hindi po yung mga napapanood natin para lamang magdulot ng takot sa tao o kaya para lamang may maipalabas, ano po? Lalo na po sa mga napapanood natin dyan, hindi lahat po ng napapanood natin sa YouTube ay dapat paniwalaan. Mahalaga na nalalaman ng isang tao ang totoong nasusulat sa banal na kasulatan. Galing po dito sa aking kababasa lamang, mga mahal kong tagapakinig. Ito po ay nagpapaalala sa atin na huwag tayong masyadong maging kampante. Sapagkat may mga tao na kung mamuhay dito sa mundo ay para bagang walang Panginoong Jesucristo ang muling babalik. At dahil sa sobrang pagkakampante, maraming tao nabubuhay na walang kabanalan. Maraming tao ang nabubuhay na masuwayin sa mga kalooban ng Panginoong Diyos. Dito po sa ating kababasa lamang, nagpapaalala ito sa atin na wala pong permanenteng bagay dito sa mundo. Wala pong bagay na pwede nating panghahawakan o mapanghahawakan dito mismo sa mundo. Sabi po dito sa kababasa ko lang ay pagbabalik ng Panginoon, ang lahat ng bagay na ating nakikita rito sa mundo, kahit na po yung nakikita nating naglalakihang mga gusali, nagagandahang mga bahay, kahit na ang isang tao ay napakaraming pera at kayamanan, ang lahat ng yan ay hindi o permanente. Dito po sa kababasa lang natin, napakaliwanag na ipinapaalala sa atin na huwag tayong magmamayabang na ang tao ay hindi dapat magmataas sapagkat ang mga bagay na naririto sa isang iglap ay mawawala. Kaya nga po, ito ay nagpapaalala sa atin ngayong umaga na dahil sabi nga po ng 11:11, dahil ganito ang magiging wakas ng lahat ng bagay, ang sabi ni San Pedro, mamuhay kayo ng may kabanalan at maging makadiyos.
Sa ating panahon ngayon, mga minamahal kong mga tagapakinig, nakakalungkot sapagkat sa kabila ng napakaraming relihiyon sa buong mundo, pero napakarami namang tao ang nabubuhay na walang kabanalan. Kitang-kita ho natin sa ating lipunan, sa ating mundong ginagalawan, ang talamak, ang lantarang paglapastangan ng tao sa Diyos. Ang lantarang paglapastangan ng maraming tao sa banal na kasulatan. Ang lantarang maririnig nating paglapastangan ng mga tao sa mga aral ng Diyos. At ito ay pinapalitan ng mga aral ng demonyo at mga aral na likha lamang ng mga religious leaders upang sumibol ang isang bagong relihiyon na hindi naman maka-Diyos at hindi sa Diyos. Kaya ngayong umaga, mahalagang ito ay maipaalala sa atin sapagkat may Panginoong Jesucristong muling babalik. At bago siya bumalik, ating mararanasan, ating makikita ang mga palatandaan bago siya bumalik. Katulad na lamang po halimbawa ng itong nakaraan lamang na napakalakas na lindol na naganap sa bansang Taiwan. Diba? 7.5 magnitude, diba? Ang lakas-lakas noon. Kaya nga po napanood natin sa balita ang isang malaking gusali o malaking building na muntik ng tuluyang mabuwal. Ano po? Magandang umaga po kay Ma'am Claire Dacuya Rica Fort. Ito po ay nagpapaalala sa atin na may mga bagay dito sa mundo na hindi pwedeng ipagmalaki ng tao. At alam niyo po, sa ayaw natin at sa gusto, ano po? Ay, siyempre naman, hindi naman gugustuhin ng tao na mangyari ang mga bagay na ito. Pero tandaan natin, mga minamahal kong tagapakinig, ang nasusulat sa banal na kasulatan ay mangyayari. At ang marami na nasusulat na mga propesiya sa banal na kasulatan ay nangyayari na po sa ating kapanahunan. At ang iba po ay mangyayari pa lang. So ibig sabihin nito, may mga mangyayari pa na pwede pong magdulot sa tao ng pagkatakot. Sabi nga po sa Mateo kabanatang 24, babasahin ko po sa inyo, talatang 7, maglalaban-laban ang mga bansa at gayon din ang mga kaharian. Magkakaroon ng taggutom at lilindol sa maraming lugar. So ito po ay nakatala, nasusulat sa banal na kasulatan sa Ebanghelyo ni Mateo na ang mga bagay na ito ay talagang mangyayari. Katulad na lang halimbawa nitong nakaraan lamang lindol sa Taiwan, di ba? At sa marami pang bahagi ng mundo na kung saan nagaganap ang mga lindol, malalakas na lindol na nagdudulot sa tao ng tagutom. Itong mga giyera sa iba-ibang mga bansa, nagdudulot ito ng pagbagsak ng ekonomiya, pagbagsak ng ating kabuhayan, na nagdudulot ng kagutuman sa mga tao. At marami pa po, mga mahal kong mga tagapakinig, ang magaganap. Pero tandaan natin na ang lahat ng ito, kahit ito ay magaganap, may isa lamang pong layunin ang mga ito. Unang layunin, maalala nating mga tao na muling babalik ang Panginoong Jesucristo. Yan po kasi ang nakakalimutan ng maraming tao. Masyadong nakapokus sa pagliliwaliw, sa pagpapakasaya, sa pagiging makamundo ang napakaraming mga tao na parabagang hindi babalik ang Panginoong Jesucristo. At dahil nga may mga taong hindi naniniwala na siya ay muling babalik, so hindi sila naghahanda. O kaya nga po itong kababasa lang natin, may nakita kong ilang bagay na dapat magpaalala sa atin. Una, ang Panginoong Jesucristo ay muling babalik. Ang una niyang pagdating ay yung pagkatawang tao niya hanggang siya'y umakyat sa langit. Ang kanyang muling pagbabalik, siya ay babalik hindi na po bilang tagapagligtas. Siya ay babalik bilang isang hukom.
Ang ibig sabihin nito, mga minamahal kong tagapakinig, habang may oras pa ang tao, dapat ang tao po, ang ayon kay San Pedro, dapat nabubuhay na may kabanalan. Iyon ang pangalawa na dapat nating maunawaan dito po sa aking kababasa lamang. Nasabi po rito, dahil ang magiging wakas ng lahat ng bagay ay patungo sa pagkatupok, sa pagkagunaw, ang sabi ni San Pedro, habang hinihintay natin ang muling pagbabalik ng Panginoon Jesucristo ay mabuhay tayong may kabanalan. Ang nakakalungkot nga lang po sa ating lipunan, sa social media, sa lahat ng ating napapanood, nakakalungkot ho, lantad-lantarang mga imoralidad, hindi pagiging makadiyos, sa kabila na may mga relihiyon. Ano po, kaya nga pinapaalala ito sa atin na mabuhay tayong may kabanalan. Pag sinabi nating may kabanalan, ito yung paglayo, pag-iwas sa kasalanan, lalo na po doon sa mga intentional na pagkakasala. Nakakalungkot sapagkat talaga pong talamak na sa ating lipunan ang pamumuhay na hindi makadiyos. Laga na po ang pagsuway sa Panginoong Diyos. Sabi nga po ni San Pablo sa Roma, Kabanatang 1, talatang 21, na kahit kilala nila ang Diyos, ang tungkol sa Diyos, ngunit hindi nila pinararangalan ang Diyos. Yun po ang nangyayari sa kasalukuyan nating panahon, mga minamahal kong tagapakinig. Mga taong tumatago na lamang o nagtatago na lamang sa ngalan ng isang relihiyon o ng mga relihiyon, pero pagdating sa pamumuhay, wala pong paggalang sa Panginoong Diyos. Laganap sa ating lipunan ng kalaswaan. Ano po, na sinasabi na ang ating bansa ay Christian nation in Asia. Pero talamak ang kasamaan. Kung talagang Kristiyano ang ating bansa, mga minamahal kong mga tagapakinig, di sana'y walao nagbebenta ng sigarilyo. Ano po? Cigarette smoking is dangerous to your health. Pero sa kabila na ang sigarilyo daw po ay mapanganib sa kalusugan, bakit ito ay binibenta ng isang bansa na nagsasabing Kristiyano? Ha? Kahit na sinasabing may relihiyon, pero laganap naman ang mga kalaswaan na napapanood kahit ng mga bata dahil sa mga magulang na wala pong ginagawang pagkontrol sa paggamit ng cellphone, ng laptop, o ano pa mang bagay na pwedeng mapanood ng bata o ng mga kabataan ang malalaswang panuorin. Mga minamahal kong mga tagapakinig, ito pong talata na kababasa ko lamang ay nagpapaalala sa ating lahat na huwag tayong maging kampante. Anumang oras, pwedeng bumalik ang Panginoong Diyos, ang Panginoong Jesucristo sa oras na hindi natin inaasahan. Sabi nga po ng ating kababasa lamang, ang kanyang pagdating ay parang isang magnanakaw, isang pagkakataong hindi natin inaasahan. Pero ito ay may mga pahiwatig. Kumbaga sa sakit, may sintomas. Kumbaga sa isang babaeng manganganak, may sintomas na siya'y manganganak na. Kaya itong mga nagaganap sa ating buong mundo, kasama na dyan ang COVID-19, ang mga virus, kung ito man ay totoo o likha ng tao, mga malalakas na lindol, malalakas na bagyo, at ano pang mga kalamidad at trahedya na nangyayari sa ating mundo, hindi po ito aksidente, mga minamahal kong tagapakinig. Ito ay nagpapaalala sa atin, ito ay boses ng Diyos. Kinukuha ng Panginoong Diyos ang atensyon ng tao. Kaya nga po, ang sabi po sa banal na kasulatan, sa Gawa 17, talatang 31, mahabang panahong hindi pinansin ng Diyos ang pagbabaliwala sa kanya ng tao. Ngunit ngayon, sa lahat ng dako ay kanyang ipinag-uutos na ang lahat ng tao ay magsipagsisi ng mga kasalanan. Alam niyo po,
mga minamahal kong tagapakinig, ang panahon natin ngayon ay isang critical na panahon. Hindi na ito yung panahon na kailangan nating maging kampante. Ang Panginoong Jesucristo sa kanyang muling pagbabalik ay magpapahiwatig ng mga palatandaan sa langit, sa lupa, sa dagat. Marami pong nasusulat sa banal na kasulatan na mangyayari po, hindi lamang sa ating kapanahunan, kundi sa mga darating pang mga panahon. At ang sabi ni San Pedro sa kanyang paalala, tatlong bagay ang pinapaalala niya. Una, muling babalik ang Panginoon. Ngayon, kung may mga taong hindi naniniwala na siya'y muling babalik, problema niyo yan. Pero mapapahama kayo pag hindi kayo naniwala na ang Panginoong Jesucristo ay babalik talaga. Ano po, katulad din naman yan ng mga nung panahon niya. May mga taong hindi naniwala pero nagkatawang tao ang Panginoong Jesucristo. Ngayon, muli siyang babalik. Inaawit baga natin yan sa mga simbahan? Diba? Sabi nga ni Sabikol, si Kristo mabalik giraray, mabalik liwat. Diba? Kaya nga po, mahalaga na ito ay lagi nating nasa sa isip. Ipagpalagay natin na hindi natin alam ang kanyang eksaktong pagbabalik. O ipagpalagay natin hindi na natin datnan ang kanyang pagbabalik dahil mayroon pa tayong isang binabantayan ang buhay natin mismo. O kung bigla tayong mamatay, hindi na natin yung mararanasan. Ngayon kung bumalik ang Panginoong Jesucristo na buhay pa tayo, pero tayo ay mayroong tama at tunay na kaugnayan sa Kanya, wala pong dapat ikatakot sapagkat tayo ay Kanyang kakasamahin sa Kanyang kaharian. Pero ito ay doon lamang sa mga tumanggap at nanalig sa Panginoong Jesucristo. Kung bakit ko ito binibigyan ng diin, sapagkat hanggang ngayon, may mga taong hindi naniniwala sa Panginoong Jesucristo. May mga taong naniniwala na siya'y tao lamang at mayroon namang naniniwala na siya'y isang propeta lamang. At ang pinakamalungkot, may mga tao hindi talaga naniniwala sa Panginoong Jesucristo. Kaya sa kanyang muling pagbabalik, ang mga taong ito'y mapapahamak. Pero mapalad tayo, mga minamahal ko, mga tagapakinig. Tayo na naniniwala, tayo na tumanggap sa Panginoong Jesucristo. Ano mang oras na siya'y bumalik, wala tayong dapat katakutan. Bagaman naapektuhan tayo ng mga nangyayari sa ating lipunan, sa ating mundo, pero ang kanyang muling pagbabalik ay hindi dapat katakutan. Ito ang pinakamasayang sandali sa mga tunay na sumasampalataya sa kanya, sapagkat aalisin niya na tayo dito sa mundong mabubulok, dito sa mundong magugunaw. Magandang umaga po kay Sister Rina Bernos Celeste. Kaya ano ang may pagmamalaki ng tao? Yung pinagmamalaki nating naglalaki ang mga gusali, mga kayamanan, lahat ng yan matutupok sa apoy ayon sa banal na kasulatan. Kaya nga ang sabi ni San Pedro, mabuhay na tayo ng may kabanalan. Ang ibig sabihin nito, sikapin nating maging makadiyos. Hindi po ibig sabihin na kung may relihiyon ay makadiyos na. Tandaan natin yan mga minamahal kong tagapakinig. Iba ang pagiging religious sa pagiging godly. Meron tayong mga alam na mga relihiyon pero hindi naman nabubuhay na makadiyos. Kaya ang nangyayari, nasisira tuloy ang relihiyon. Nasisira tuloy ang pangalan ng Panginoon dahil ginagamit sa maling kaparaanan. Marami pong mga relihiyon na ginagamit ng relihiyon para magkapera, para magkamal ng kayamanan. Pero tandaan natin, ang lahat ng yan ay ipagsusulit ng tao sa Diyos. Ang kailangan natin hindi relihiyon. Ang kailangan natin ay totoo, tunay na kaugnayan sa Panginoong Diyos. Yan lamang ang makapagliligtas sa atin. Kaya dito po sa kababasa ko lamang, mga minamahal kong tagapakinig, uulitin ko po ang mga nangyayari sa ating daigdig, ang malalakas na lindol at ang mga paparating pang tagutom at mga giyera. Ang lahat ng yan ay magaganap sapagkat yan ay nakasulat sa banal na kasulatan.
Pero kahit mangyayari yan, huwag po sana tayong magpadaig sa takot, kundi ang mga nagaganap na katatakutan sa ating mundo ay umakay nawa sa tao para iwanan na ang mga intentional na pagkakasala at mabuhay ng may kabanalan. Nawa ang mga katatakutang nangyayari at mangyayari pa sa ating daigdig ay umakay sa tao para maging makadiyos. Ang ibig sabihin nito, magkaroon ng tao ng tama at tunay na kaugnayan sa Panginoong Diyos. Kapag kayan ay nangyari, ang tao ay magsisimulang mabuhay ng may kabanalan, may paggalang sa Diyos. At pagka nangyari yan, anumang sandali na bumalik ang Panginoong Jesucristo sa kanyang ikalawang pagbabalik, hindi yan isang panahon ng katatakutan sa mga totoong sumasampalataya sa kanya, kundi yan ang isang panahon ng kagalakan upang ang mga sumasampalataya sa kanya ay muli kanyang kakasamahin sa kanyang kaharian at matatapos na ang ating paghihirap dito sa mundo na puno ng paghihirap. Mga minamahal kong mga tagapakinig, sana po ito ay nagpaalala sa atin ngayong umaga na itong mga nangyayari sa ating daigdig, itong nangyari pa lamang na lindol sa Taiwan, masusundan pa po yan, mga minamahal kong mga tagapakinig. Lahat yan nakatala na sa Biblia. Ang panalangin natin dyan ay iligtas ng Panginoon ang sangkatauhan. Ibig kong sabihin, iligtas para makakilala sa Kanya. Pero yung sabihin nating manalangin tayo na yan ay hindi magaganap, malabo yon, mga minamahal kong mga tagapakinig. Ang nasusulat, nasusulat na at yan ay mangyayari. Ang kailangan lang natin, tatlong bagay. Una, paghahandaan ang muling pagbabalik ng Panginoong Jesucristo. Paano? Sa pagiging mabuhay na may kabanalan, sa pagiging makadiyos. Ito po ang mensahe ngayong araw, ngayong umaga. Simulan po natin ang araw na ito sa buong maghapon na mabuhay tayo, na may paggalang sa Panginoon, mayroong banal na pagkatakot sa Kanya upang tayo, ako at ikaw, ay mailayo sa mga intentional na pagkakasala. Manalangin po tayo. Ama naming Diyos sa langit, marami pong salamat sa nagpaalala sa amin ngayong umaga na wala po kaming mapanghahawakan dito sa daigdig. Kahit ang buhay namin ay pangsamantala lamang. Ang mga bagay na ipinagyayabang ng tao, lahat ng iyon, ang lahat ng mga ito, ayon po sa iyong banal na salita, ay matutupok lamang sa apoy. Ang lahat ng naririto ay mapupugnaw, gugunawin mo, Ama. Kaya tulungan niyo po kaming mga Pilipino at ang lahat ng tao sa buong daigdig na mabuhay na may kabanalan at banal na pagkatakot sa iyo. Tulungan niyo po kami na lumaganap ang pagiging makadiyos sa buong mundo upang ang tao ay matutong mabuhay ng tama at may takot sa iyo. Salamat po, pagpalain niyo ang lahat ng nakinig at nanood at sa lahat pa ng magre-replay nito. Pagpalain niyo po ang istasyong ito ng DWLV 91.10 FM at ang segment na ito ng Biyaya sa Pagkaaga. Marami pong salamat, Ama. Pagpalain niyo po ang buong maghapon namin sa pangalan ng aming Panginoong Jesucristo. Amen. Muli po, ako po si Pastor Luis Bolaños. Susunod na po ang Kakampi Network News na ihatid ni Sir June Bernas. Magandang umaga po sa inyong lahat.